langis. Naliligo. 150, 140. Ano ko? Ipan ko na rin to para mga nanonood sa akin na taga Alaminos. Tatali. May madadali tayo dyan. Baka sakali pag nagkapuon ay kung click pa naman yung kaya namin i-remap ngayon eh. Click? Mga Honda. Kailangan pa namin pang-activate. Kasi 6K pa yung pang-activate. Malapit na rin ito. Baguhin na siya. Pwede palitan na rin yan. Pero kakapalit lang yan nung last. Oo. Papalitan talaga? Kung medyo kung para sa akin, kung talagang wala pa, Bugaan mo na. Kung tutusin yan, sa ganyan, Papalitan na. medyo papalitan na yan. Yan yung pinalitan natin nung last eh, tsaka yung belt. Tumatagas pala yung langis, di ko napansin yun. Tamad kasi akong linisan to, nagko-construction sila sa amin. Wawashingin ko mamaya, mga likabok na naman eh. Nakakatamad eh. Huwag na pumasok na dito ang sulong. Naliligo. Ayun no. Tumatagas. Ano yung ganyan boss? Ba't tumatagas? Ano kaya nangyari dyan? Oil seal. Ang isa. Kailangan palitan. Palitan mo. Oil seal. Lang magkano kaya magagastos dyan? Mura lang yung mga. Madulas. Naligo na ng langis oh. Saan dyan yung oil seal boss? Ayan. Papalitan. Ano yun eh? Change oil na rin o? Kaka-change oil ko lang balit. Dagdagan lang. Ngayon lang. Kailan ka nag-change oil? Kahapon? Hindi, mga ano na rin. Mga last week ng February yan eh. Magdagdag ka lang. Dagdag lang.
yan yun. No? Oo. Yung papalitan na. May mabibili naman ata dito yan no? Diyan sa ang tawag nito. Oo, meron. Ano, para malapit. Pero check muna natin baka yung bola sirahan na rin. Okay, kanina. Playable, pwede rin pang samantala muna. Ay, pwede pa? Ito, kung may kumorder na dalawa. Ito. Katamtaman lang to. Pero kung tutusin, pwede pa. Pwede pa. Oo. Hindi yan yung nagkukos ng dragging. Yun ang cost ng dragging. Ay, ito, yung langis. Langis. Madulas na siya. Madulas, kaya pala yung takbo niya eh. Kung pwede pa, wag muna. Pwede pa naman yan. Pwede pa. Pero dulas yung kwan lang, yung dulas. Nakatikim ng Langis. langis. Okay. Dito to sa ano guys, sa may ayun, center point yan. Okay lang boss, punta sila dito pag gusto nila magpagawa. Okay lang. Okay lang. Hanapin nyo lang. Ano palang pangalan na sasabihin nila boss eh? Pag wala ko eh. Amir. Amir. Hanapin nyo lang si boss Amir. At siya na yung ano, hindi ko na vlog nung last eh, pero siya rin yung nag-CVT nung last. So dito na kayo guys. Quality naman kasi siya yung gumawa nung last. Ang dami kong napuntahan eh, kaya talagang ano, kailangan ng i-CVT ito kasi pag mga ganitong sasakyan 2 beses sa isang taon sir no na what? Oo. Sabi sa lang. Kahit 2 beses nyo ipa-CVT basta pag napansin yung may dragging na. Ako dati kasi kahit wala pang dragging pinapa-CVT ko na eh.
Tapos na pala yung langis. 150. $140. Ano naman na yan? Ito sir, okay na to? Okay. Ano pala yung pinanghuhugas mo dyan sir pag hinugasan mo? Yung tsaka sabon lang. Tubig tsaka sabon. Pwede yung dishwashing. Oh, dishwashing. Parang hindi naman masyado maksaya. Oo. Tama lang gasolina eh. Oh, kaya nga gasolina yung ano eh. Kung gasolina to, madali lang to. Hmm. Ayun sir, kaya na rin mag ano ng langis niya, magdagdag. Pwede rin. Yung langis lang naman natin, hindi yung gear oil no sir. Hindi, langis. Langis lang. Madali lang sana kung buwan lang sana ng hangin kaso may langis na yun. Kaya tumigas. Tsaka pag gasolina yan, hindi naman magaganyan na may spray. Pag gasolina na naman, delikado. Ah, mahal din. May spoon lang, kaso nga lang. Mahal lang nga yung gasolina. Meron pa dun sir. Oh. Saan? Eh, Oh, parang nabitaw. yan sa Rentina. Ito. Natatawa. Tumigas na talaga. Oh. Binalik ko yung dati para hindi masira yun. Oh. Nandun pa yung kwan bago. Kapag nawala ka dyan, sigaw lang tower din naman. Kahit saan. Kahit sa Mars pa nga. Kung meron. Linis na agad, no? Kanina ang dumi niyan eh. Bubugahan ko pa. Para may kalawang. Kakalawain kasi.
Tinatanong nung ano, yung sa may SMH, yung saan ako nagpapagawa. Kilala ka ba nun, sir? Tinuro ko dito eh. Sasabi niya. Ah. Kasi dito ako tinuro nung mekaniko niya nun eh. Dito na ako. Pero mga mekaniko niya ngayon walang ginagawa diyan eh. Wala silang customer. Pag hindi na kaya, dito na. Tagpuhan. Kailan pa kaya ang buwan? Gasolina. Abot pa kaya ng buwan. Yun lang, grabe na pag ganun. Pag umabot ng 200, oy. Magbabike na lang ako. Saka na ako magmumotor pag mura na ulit. Tingnan mo na mga sasakyan. Yan po nga. Gagamitin na lang pag buwan. Pupunta ng bayan. Hmm. Bubuksan ko pa. Tama dito mamaya. Tanggalin ko pa. Kakarga pa ako ng grasa. Hindi madaming naiiwan pag mga CVT. Matanggal ng sabon. May langis na po. Diyan mo makikita pag may leak yung tinanggal ko. Ano yan, boss? Talagang ganyan yan pag luma na yung oil seal. Oo, meron din yung matagal, meron din yung sakwan. Hindi pa ata ako nagpalit yan eh. Yun pa yung stock. Ilang taon na rin to. Maglilima na. Bili pa ako sir, CVT. Tamang-tama lang, buti may
Masaya tayo. Nginat-ngat ng aso to. Ay, Venus, talaga. Oo, nginat-ngat ka ng aso. Pinat-pinat ng aso. Ito talaga yung mga aso. Pinapakain na nga, magngangat-ngat pa eh. Utang eh. Yan, pag nangitim ulit dito, sigurado may leak. Saka pag ramdam mo na yung dragging, alam mo na, ito yung sana rin. Kasi iba yung dragging niya ngayon eh. Madulas. Bro, yung dragging nun talagang ramdam na ramdam ko ngayon eh. Hindi masyado, yung parang madulas tapos biglang gagal na lang siya. Dapat, matang ta. Takasya ka din. Naglubirak sabi. Sana all. Ano man yung sabi? 143. Nih, naglakad. Namamatid. Makalong kalman. Kinkisong. Tema. Ayun ang kaplastik lang. Kasi dinalan na eh. Ang hirap. Kanya ngayon. Tas tamad. 143. Tayo kapil pa. Bilang ko nung bigatan. Tatlong taon na nga naikapil ko. Yan kay Sir Dan. Sa gawin si Pinarchin. Mataas yung kumaikan. Niya pre. Nag-block mo yan. Nag-block mo na eh. Uy. Kanya nga tatatli. Kasi Sa gawin si Wajit ay minggir. Asti mo kanya. Sa mo piso aja sa pagkasya na dito yung buwan. Takay hoy. Stuck lang. Yung rasa ko pala sa iwan. Order na ka di Shopee ay kasi tatadikuan na dyan, dalaining na nga nakasa kabila. Bago pa to ah. Yung nilagyan mo yan ng last ko. Hindi pa naubos. Maganda nga ng takbo yan eh. Galing dito. Palitan ko lang yung laman. Nakan. Mga pa yun. Luluto pa rin na bagat ko. Yan niya, mistake. Sting Monte Jo. Mga spray taklag. Na? Spray taklag. Sprite ka no ba yan? Sa natin ang grasa. May napusan din natin laki. Gasolina. Nakaya aron ba? Na? Nagkasulina sa gasol di ka naman di luka. May sa litro lang. Maulit. Hindi puro. Hmm. 101 month diesel. Namin din. Biyahe nga. Biyahe tawid-tawid. Pero ako pagpun ko. Gogi. Ugi. Sa gasot. Tapos 80-40 gasolina. Di kalaka. Nga to yung matate ko, pasahin ko. Pagbalik kami. Ay, bawal. Kailangan nagkapunto yung munisipyo. Di ko Ay, mga ipulong ng 36. Hindi mo lang may kata kami practice.
dapat Bugi kayo ba? solusyonan ni Di ba nagbi-meeting na karo doon? Wala. Nagbi-meeting na taniyan di ba ko? di ba pagkata may subsidy na 5,000 ka bakit balik na 3,000 lang. Apa ni ko nag-ampay ng mano? Apa man din na nagkuha ko diya dati pa masalang 30 kada 50. Ay lama yung number na tayo reklamo. Ah, gaso di biya ti pamasahe. Di ba gam, alam plate number na. Mabit lang nong, tapa plate number mo ang talaga ko na. Ya. Napan na chok di mo ikini. Nung yun kay Kwakot, napan na nagkikapagtog ko nagbalin ko na daw. Ba. Gaso man sa aga sa tin kuwada kanina. Dahil plate number na alam, maminsan ka pa yung supply day. Dapat nagsubliya, kung makita kay lalaki. 50 aji 50 man man aji nagtamalay ko. Diba? Ano ko yung city ariyo ko nang dam, ganda. Ah, picture lang lang. Nagmi-meeting ka tani klase di federasyon di Nagbilang ko. ka 30 lang dati ko na. Nagkasibig Ata, yung nangina ka gasolina ko na. O anong makataros ka mo, umpay matikwa. Federasyon namin natutusan. Ano yung tagpwede sa nga gasot, at ang tawang sa 50, pagkakap siniplan na nga 50. Kaya tapos Sa tatlo ka na, consideration matibag sa na nga gasot. pasayeros din ko. Nasabag. So, talaga awan ka na reklamo nga ako, at yung papagay na reklamo ng pasayeros. Talpas ka. Basta ipupus na kami madam anay, pus na yung tricycle mo. O kababae, may katakapay prangkisa. Ito naririnig kanya ta. Talaga, basta barbaryo. Di ba, ilit ang makatarus da. Yung mata 50 pa lang ang tabi ay arang gatoy, tanipo. Oo, na naman. Nagkasibig yun. Wag na lang eh. Yaya sa lima. Ilimutan. Kapagpintuakan isang gasot. Kaysa di barangay na. Siguro to kay dat pining dumamot sobrabot ti pamasay ta. Galing damot. So dumat ko disambay mo na Joshua. Uri sa nga pulo, lako pa. Painting nga po daw. Ore kiti ko mana siningir na kalang 40. Awan, kasi 50 siningin na. Sa nga gasot mo, bakit 40? Ala, balik plate number na. Sakit ng ipad ay apa. Sorry. Pagkakra ka tayo po po. Biyaya ka lang dito, nakita niyo. Apa payong ko. Kaya mandamdaman. May pinayog na kapitan. Dahil tigas gas. Kaya masalog mga pauningan, di man naglatikuan. Para umutlutin ako ana. Ini ta. Hindi kanya. 700 lagi black na. Hindi kayo karon. Ba, atang ko tayo may gira ko. Puspusa mo ito, pusa na. Ay, pusa ko nata, pwede na kayo malay, may kasangay. Hindi kanya. Kasangay ka yan, okay na na. Eh. Kami. That's invited. Okay man, nasimbol mo nga di 125 man. Ayusan. Want to pay mga... Yan pa. Ay, naging ato tihid. Ay, naging ato gasket. Dinoblik gasket na. Kaya, Naki nga di piston. Sa sobrang tabas. Kaya nagparamidam na. so ngayon subli na 20 kabigatan. Uy. Hindi na, hindi ma pwede kompresyon na. No, nakakamot aja ikuanan. Ay ma. Sino dan dimngit ko na gagatel ko na tilibagbagam. Yan nalanakam na. Ah, Yan nalanakam. iskay ko na. Ay gagatel. Na? Si
May sasit na talaga. May saset. Pating-gating kam siyang kira kaya. Kuan, agka gatel tili magpagang mo na ganon. Pinangalan ang gagatel ko nagkat. Damo man ang pinangalan na. Sa bagay pag awan ribo dahil di ko ay ta. Is kay go. Kabi mo ribo ko naman awan. Agka gatel tili magpagang mo na ganon. Talaga na po ah. Tumaya balot adi yan. Nakakatya 7.2. 6.2 sa'yo, 6.8. Kanya ko rin 6.8 lang. Kalau rider bali per sa mga Kena menggoda jadi sprint J1. Para sa kami kami sa level to. Mereka lang kami sa animal ka. Dalam tu tipis di para ka kita yung tres ko. Cuma Sakit na rin sa akin. Masukol. matay na ko na mo. Oh, hindi lang anghel ka manan so. Allah ka pa rin. Lagang sa amin ay langkay Ides. Order ko Shopee ay ito'y ma'am. Ay ito'y career mo. Kuan, Ano? baru lang ata 300 plus lang. Kapit ko gaya nito. Ang kapit mo ginanya kayo pasto. Wala. Na? Wala. Parehas mo lang ata. Naginit still lisan. Baga na ribo. Ribu ka pa na nagimata ka tikasan eh. Nagnato lang kami na ikakuha. Una, kakasing babae lang may yangkas. Italo, kargam. Patungan ti ko ay namaya. Patungan ko ay kalapatik bracket ti career. Terus lagarot ke bala ko ke sumat ko sana toko ko. Grabe. Supli kay stock. Sumat patalip lang ko lang set. Mura ko lang mo. Tagkait lalo ang kait na yan. May baru ibig ng ilan na ito. Terus na magpalitan na lakas ko na pag ano. Ano pinakas to. Tapos ako Kung di lining siguro di problema dyan niya. Kapag pagariga na linig di Shopee. Uwe. So kinakaboy. Manong lining ti ko tapos kay guro sa mga plus. At saka nung may ko rin yung kartuon grabe ng ano. So gamit na GNT. Na? Binalado. sayang na may sakit ko. Kabisado sa Manong Renante. Padawat na gayang kano di lugan na kini ko kinikalbo kalbo gidong. Ati mo poster. Renante ni Ngirse. Woy, Renante Ngirse. Woy. Ayaw nga. Naupit di ba? Di ba radar? Buto yan makina na alay. Tapos nagsukat black na ba ayan. Diyan ka muna nakasimple ni Manong nga ko. Nakasimple ni Manong nga yanaganan idong tamalog ko makita ko lang ang pagkajilin na kita ang nagtapo ka dyan, hindi na sila hindi pa jilugan na, hindi na patatang sila kasi poster na
Pwede na yung bumahay ka niya. Kawan ano pa rin sa kaya. Pares kami pag naglanglangan. Ikaw gawa na nagparamit ka na ako. Kaya makikita ko sa daw ni Manong Gidong Gabinan eh. Ba nagpexod yung ginasyon na? Kaya Service ko. Brad, Kailangan na sleep ay nagarat. para manaklaan ko mati may sakalop. Ikaw malag pa yan ito. What? Bayak pa yan. No, madagas ko. What? Talaan. Susi mo. Yup, susi. Pag-start mo ng sakit. Start ka na. Oh. Hindi. Nakaka na yan. Naka-complain na. Tanggal ko na eh. Bakit naman? Pag binubuksan ko yung gate, mamamatay na naman. Start ko na naman. Kaya tanggal ko na. Para hindi patay sila. Saan na naman kaya napunta yun? Lalagyan ko sana kita ng pandikit na nakakainis kasi pagbuwan. Ano yun? May hinahanap na akong gasket maker. Ano na nakita ko na. Sa kwan. Yung Aerox na nagpalit ng van. Handgrip. Ay handle. Pinahirapan ka mo na. Pero talaga makumpleto yung mga iba. Pagkapiting ko lang yung gasket dito. Hirap kasi pagkwan. Para mailan siya. Wala na yung kausap ko na isa. Uy, bigla na sarsarado. Oo talaga ngayon yung mga namamasara eh. Uwa, Mahal ng gasolina. kawawa talaga. Dapat may adjust nila agad yan. Wala. Kung kwan, dati naman ako nangamasada. Wala sa tricycle. Parang baliwala. At madaming kwan. Madaming nagreklamo. Kaya minsan naman, hindi ko masisi ang driver. Kailangan niya rin eh. Sa mahal ng gasolina, tapos ganun pa. Para
Ay ganito, sabi ko na talaga, kahit ako. Kailangan naman na hindi sila tutubo. Mahirap to. Isang hirap pa sa gasolinahan ngayon, pila pa. Oo. Pila. Marami. Minute pa ba ako? Pila na. Sa kwan lang yun, sa langis yun. Kaya kung siramaan mo pag may tumigil to, sigurado may langis. Anong umaga ba? 3 months. Naman. Pero kan, hindi ko masyadong ginagamit. Kapatandaan mo yung speedometer mo. Pag umabot ka ng 1K, tignan mo na itong langis mo. 1K. Pang samantalang kwan yun. Kasi hindi kagaya ng click na may na magdi-display na kwan eh. Isend car ba? Sentro mo lang yan. Ay, din. Kalahati. Okay pa naman to. Okay pa yan. Oo. Basta basta naabot mo siya ng 1,000. Kung malayo ng biyahe mo, tignan mo na. Kasi ibang M3 pag malayo ang biyahe, magbabawas talaga ang langis. Ay, Mio Gear. Parang M3 din lang eh. Magbabawas ang mungkwan nito. Pa-change oil na lang ako siguro ka sa ano. Kaya ano ba Kung ngayon? pag palagi mo siyang ginagamit, every month. Pag hindi mo naman siya ginagamit,
kung malayo talaga biyahe mo, talagang kailangan mo na Change oil. i-change oil every month. Oo. Kung dito ko lang sa bayan-bayan lang naman, sabihin natin kay isang buwan kalahati. Sa ano ako eh, Bugal yun. Parang ang biyahe ko pag pupunta ako dito, 50 kilometers pa uwi, 50 kilometers. Kailangan mo talaga mag-pay ka talaga. Pag lagi, ganun. Oo. Pag lagi ka sa Bugal yun. Oo. Kagaling ko din ng Aguilar nung isang araw. Oo. Ay, Aguilar, mga tanong. Hmm. Kumuha kami ng pang-remap. Magkano pala yun, boss? Wala. 200? Baka lugi. 200. Mura. Mura dito guys. Dito na kayo magpa, ano, CVT. Bariya. May bariya ka, boss? Ano? Pamariyasa. Kahit ko ano ng 300, boss. Wala pa rin naman. Gagi. Tinano pa, dinagdagan niya pa ng CVT. Ano? Hindi, okay na siguro yung 300. Next time na lang. Papalit pa pala tayo ng gulong. Makakulangin tayo eh. Kasi ayun na yung 300. Next time na lang ako pabawi. Wala na, hindi mo na nahintay yung isa. Boss. Thank you. Thank you, boss. boss. Thank you. Balik ako ulit pag ano. Matagal na naman tayo Ah, wag lang tumagas yun. Pag Pero- nangitim yan, sigurado may tagas. pero nag-change oil ka din dito na, boss. Oo. Bali-bili na lang ako ng langis, tas yung gear oil, ganun. Oo. Sige, boss. Balik na lang ako pag ano. Change oil. Yes. Thank you, thank you.